أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. Ya Allah, saksikan Engkau yang memakin kami semangat kawan Islam, yang memakin kami penanawag yang suiman. Mapanggulaw pansiku kubur. Apakah sunod berketanwa yang kutu ang mga akal tanwa dataro mga akal tanwa sa dunia. Pakalantas sa pamikiran, napakalantas sa tanod, nagyang kutu ay ni si Abdullah bin Umar. Amanan yan, niya ka po natutul ka Abdullah bin Umar. Asukon sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na niya panutulian sukar na kulaw lako kubur. Napituro ko na Umar, aturaddu alayna uquluna ya Rasulullah. Barakatanu makapuputo sa mga akal tanu ko kubur. Napituro ko na Rasul sallallahu alaihi wasallam, naam kahayatukal yawm, sa datar na tiyon sa kapakambubutad kaimanto. Datar din sa kagugdamang kaimanto sang kanan, akatatagur kawakal ka, nagyutod mambuy kapakapuputo yan rakakukubur. Allahu Akbar. Mapanggulawlap ng kota-katatago manusia ko kubur. Napagkanagian sa mga dap-dap ko mga tawa makalalibat ko kubur. Pagkanagian siran sa taman sa kapagawairan nun, na magumput-umput din surarbiyan na kalak. Sadyang kota-kapagdaman yan sa pagtalikudo din sa mga tunganay yan sa pumbaling siran ko mga walairan. Inawaniran din sa kanyan sang kota-kubur. Niyatawan-tawan din sa kanyan sang kota-kubur. Arad na pagdapdiyan nun. La ilaha illallah. Mapanggulawlap na diyang kota kapag isay kumayit, kapag isay kumyatay sa diyang kota kubur yan. Ay mga day kapag isay kumyatay sang kota kubur. Ay kapag isay kumyatay sang kota kubur, na ando doon ni kapasadaon lumabang amakapuntara sa kubur. La ilaha illallah. Andun ni kapantara diyang kutalupa kukubur sa kapatun mo niro na pagpuunan sa mga investigar kukubur. Pag-investigar sa nakira gusumungkar. Pahisa nilang sa manusya, nasa din sa manusya mamakasambag kukubur. Napakadaya sa dayon sa kabanggit ako dunya. Nasa din sa manusya di makasambag sa mapya kukubur. Narasay rumasay din sa taman sa kabanggit ako dunya. Diyanan ay ulaw-ulaw nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naigira niya kaunot ko ipilabang ko kubur, na ando din ni kapasadang lumabang na makapuntara din sa mananan na liyaw kubur. Nagumiraw kong surasula, istaghfiru li akhikum wasallu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Numiraw kong surasula, hay lang uwang kanwa miyunot, ay lang uwang kanwa makalalibot timantusang kaya kubur. Istaghfiru li akhikum, na pamang ninyo rin sarilang kaya pagarinyo ko Allah. Pamang ninyo rin sarilaan wallah, nagut pamang ninyo rin sabgan wallahu ta'ala sa katutak na pangdaon wallah, pakalburan wallahu ta'ala sa ipanumbagyan sa kapagisirun ko kubur. Allahu Akbar. Itaru Allah Ta'ala sa Quran, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Yang kutu apakatuk na anu Allah Ta'ala ang kutanya maratiya ko katuru at tutana mana. Apagdono Allah Ta'ala sunya maratiya sa mga katuru ada mga ribatian si isang kaya dunia na ayasan purna yan na si kukubura si isa lungan ng mawri. Ganang ipiyamang ni Rasul aando doon ikapnuang kutuwa kaptumbo ni kukubur na piyamang niya na humanisang amakalilibot sang kutakubur na mamang nisirang ko Allah Ta'ala sa pakalbudan wallah diyang kutu amadalan sang kutakubur kayo nipunan din so kapag imbestiga raw ng mga malaikat wallah.
Diana ni pituro Rasul sallallahu alaihi wasallam سيكو حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قبر الميت أتاه ملكان أسودان أزرقان يقال لأحدهما المنكر وللآخر النكير فيقولان ما كنت تقول في هذا الرجل فيقول ما كان يقول هو عبد الله ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Ganun nga po natutul kay Abi Hurairah pituro yan na pituro Rasul sallallahu alaihi wasallam ay gira kaya tambunan din mayit si kukubur na makumon subut buti man dua malaikat amanan yan na mag-imbestigaronas kanyan sumungkar gusto nakir nagyang kutaturo nila na ang tunay mapturo kasang kaya mama nung kadi ang tunay mapturo kasang kaya tao maana yito si Rasul sallallahu alaihi wasallam na sumundagang ko tayo kalimu Allah na tinagyanan so urip no Allah gusto guiyan napsaksiyanak na tigyan na daasimba na rawar ko Allah subhanahu wa ta'ala gusto Muhammad na sugu Allah gitu buntala piyang daw Allah miya kasambalo piya ko kubur udah penama penggulaw si ko kubur nasisa diyang ko takatok na kapangisian din sa manusia na may kuskanyan na urip no Allah ta'ala miya naguntaman ko simba ni kalimu Allah nagyang ko tuwal kanon din sa paito lakanon din sa paito surga yan ko surga sisa diyang ko takubur yan nagyang ko tu may lain yan din sa mga suldo surga yan nagyang ko tu mapno-pno din surar biya na kapipiya ginawa ay nang naan yan nun nakasuldan yan din sa surga yan na pindiro masayan yan sang kaya dunia ngayon na sa kafir nagyang ko tu makapirahon din man bumakilang susuldo narakayan ko naraka may lain yan din sa kargunya na pitaman-taman na marsik agumargung pitaman-taman na mga alas o mga kasiksaan na mga susupiit nagyang ko to ama punod-punod ng busuran biya na nagtaaginawa sa kapakabulusian ko narakayan may laid mo niya maratyaya minamya naguntaman ko simba sa mga darpayran ko surga napakilay mambo ko mga naraka ama baradusak wala sa mga darpayran na katarusan nilang ko naraka sibusang ko takatatawiran ko kubo pero naman penggulaw la mga urip mo Allah naswa malamapya o mga baraamal na pembaloy siya na makasayan sa manusia miya kataytay suwa malamapya na pembaloy amatay da manusia matay da mama amapya hindi taron amamot sa tama na mamot ang mga pipiyay mga katuro mga inay mga swara ayong ko takipong bitira yan kuki amalon la ilaha illallah pero niya na yun kakilala kong ka nagturo na manusia di akong sa kadong kakilala katantukad na matay nagutantukad na mapia hindi taron nagutantukad na mapia mga guguay nagutantukad na mapia suara natigin na sa kung su amal ka anya kasawan sa manusia la ilaha illallah sumambo sa mga tao mga baradusak wala na mabaloy mambuswa maliran aamanan yan na makasayan mambu sa manusia pituman tamanan amaratay buntal kulango na buntal pituman tamanan amaratay paras pituman tamanan napiak kalaklaki buntal agu pituman tamanan amaratay susulotan nagu pituman tamanan amadu sa tamanan amadu nagyang ko tatpuroon ko manusia inu kakilala kong ka nagtubo manusia akot tanwa ko dun sakip kalakang korka na antawa kay ni mga dad naturo ng kuto amaratay buntala mama asa kung su amal ka amarata abiyay ibiyalian rakon wallah yang ko ta seksasi ko kubur na matanog sa tama na matanog sa diyang kaya dunia
Again na ayabod yung pakanag na sa mga jina o sa mga manusya. Taman ko mga pangangayaman o sa mga palanggalanggam na paladin papakanag sang kutuwa swara o siksaan ko kubur. Ana ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الموتى ليعذبون في قبورهم حتى إن البهائم لتسمع أصواتهم mata-mata na ti Rasulullah sumyamatay na sabang-sabang na rapasigsaan silang ko mga kuburiran sa taman sa pagkun mga binatang suwananan yan nakarataw mga suwaraylan. La ilaha illallah. Diyan ka na nakubur, nasa dun sa tawakalbudan nun na yutod ni mitataro sa alungan na mauri. Akalbudan dun sa alungan na mauri. Sa dun sa kargunan ko kubur, amasiksa ko kubur na yutod ni kidayon, akasiksa dun sa alungan na mauri. Ginan ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu naniya kay sa alungan na tumitindig si kukubur at pungguraok sa malakawraok. Inisaw ng mga pagarinyan at tigiran na ya Khalifat Rasulillah. Kaya tanong ba nakasusurga gusto na raka igirat tigiran na din kadip igirat pagalawin nakasusurga gusto na raka na di ka pakawraok ugoid na igirat kaya tanong nakasukubur narukon pagpakawraok digin na uway mata na tigyan na miyan gak na surasul na pituruyan al-qabru awal manzila min manazil al-akhirah fa in naja minhu fama ba'dahu fa in naja minhu fama ba'dahu aysara min wa in lam nanjah fama ba'dahu asad sabna tigyan sa tao ayamanan yan na makaapas makaslang sa maliwanag kukubur na si Korean niya nakapakaw mo kapungukum Allah nagkalbudan nasa din sa tao kargunan ko kubur na amay kumakaw masualungan na mauri nagkargunan yun ang sabata sa Uthman bin Affan naalalaw na pugro kanyan na sukulaw la ko kubur kawan yan ito sa ubabad mabaloy so ginawa niya na kargunan ko kubur na libiyag kargunan si salungan na mauri numaturo yan na eti yan na piyakawanuan ko kubur na kagirib na peditaw na sa katawbo na siya tigyan sa alungan ng mauri na napkadingilan ta ang mga pedita. Niyari Rasul sallallahu alaihi wasallam ni pantag sa diyang kanana kalibot ng kubur. Inna hadhihi al-kubur muntaliatun ala ahliha dhulma wa inna Allah yunawwiruha lahum bisalati alaihim. Mata-mata na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam diyang kaya kubur na magumbit-umbit amalibutang na mata na tigyan na sa Allah na ayakapapakaliwan na ganyanon na pakisaba patigyan manai kuwa manan yan nakapakasalawat yakang kiran dama na tumawad na Allah nasusapa ato Rasul agusupang ninyan ku Allah nagyutoy kapagkalindari ko mga kuburo mga umatian bisabab san mga urit na Allah nasa din sa tawa di mabaloy wasiat yan sa ginawa niyan sukulaw la kukubur napituman-tamanan din ang mga tawa mga tatpaga si puso sa din sa tawa din yan mabaloy at tuman yan sa ginawa niyan sa mga tawa at kikubur kukubur at tutulungan yan napituman-tamanan din na mga tao ang mga itmi puso la ilaha illallah ginan imantuk na ipundulog ka sa pagaring ka kukubur ay idan yun sudyong diyong yan ay pundulog yung kukubur na may kumikubur yun nagyang kuto ang baling kano ko mga walay niyo kadiyo ko tigran sa mga tayo o sa mga pamilya niyo o gawid nagwiso di mapita na sa kapman ibabalanting na pugitan kukubur na di ka rin pakabaling ko mga taaka o sa mga pamilyang kasadayon sa kabang kita sa dunya. Allahu Akbar. Iman tumawarit na Allah na ipikal ko kadaklang ko mga manusya ubayran ko tuntang isukubur ubayran pagkatindig isukubur iplipayran sa mga matayran ay ipikal kiran sukubur nagui pagkagudiran sukubur o gawid
Nabiso ni mapitanas kay matatalantang kukubur naskap man iplipay mga manusia sumatayran raka. La ilaha illallah. Ganan diyan ka na nakubur na adna kang bibisitay si kukubur aso mga pipi ay amal na kubisitan yan sumisisiringan na yan kukubur. Dito'y sabab ay ni sa paru Rasul sallallahu alaihi wasallam sumaratay amal abab kubur si kubayo kubur mapiyay amal apay katutungan na inyanon. Sabab sadyang kutuwakap karingasa o mga pipiyay amal si kukararasay o mga ratay amal na na mapiya na sumaratay amal na ipugubay mambukudataya na maratay amal na sa mga pipiyay galabok mga pipiyay parangay na mga pipiyay amal na mambudi pa kapag-ubayin sa mga kuburidan. Diyan ka na nakubur nambida sa kubur mga Muslim magusto mga kubur o mga sarwang tao ang mga kufar. Ang bidaniran na sa kuburan Muslim na inisuyo ni Rasul so kipangalimbabaan nun na gusto kipanginsukor nun sabi ka pa kayo ba pakapurua sa kuburo mga Muslim ugawid na sa mga kufar na pagpakapuro niran sa mga ala daw gusto mga tambo ng mga kuburilan sa kuburan Muslim na di ka pa kayo basurati di ka pa kayo basurati sa mga kuburilan sa pianto na klasya mga surat di ka pa kayo basurati sa siminto ko kilo kuburilan o di na batagwi sa karatula suliaw kuburilan na sa mga surangat tanong sa agama na ayaw-ulay ran nagsuratan nilang sa kubur surat ran yung sungaran niyatay na gusto panulian yan na gusto galbakyan na gusto gawi yakya panutayran so kubura Muslim narika pa kayo ba susuloy na sa kuburo mga sarwang at tayo napsuluan nilan na sa kubura Muslim narika pa kayo ba atapi na sa kuburo mga surang asaga manapag at panilan sa kuburo mga Muslim narika pa kayo bambalay sa babalingan na walay o di na taman ko masjid na di ka pa kayo doon balay bambala sa masjid kukubur o pamakos walay o di na masjid na ayaw niyaw na sa kubur adigyan ko ta masjid na kagbaon sa masjid na ayaw niyaw na sa masjid ang niyaw rin sa kubur na kakalitin sa kubur api at hulambo walambo diyanan ibin kabayan Rasul ibakang babalay sa mga kubur diyanan isabap aso mga kubur na tastanggung ano mga datukoy nga daw sa mga ulamaon aw man isa wuron po nga pagpaginita magingad na makasibay silang sa kuburan nilaan at pigingaranan sa makbara makasibay silang sa kuburan nila na maawat malubas sa lalmayngod at hindi pa kabalamban sa akiragawi at hindi ka babalay sa akiragawi sa mga kubur yun ang ala din sa mga kuburan pakapundata rin sa buntal sa kuburo mga kawasago sa mga miskin pakapundata rin sa buntal sa kuburo mga baiyaw sa mga datu pakapundata rin sa buntal sa kubur o ayamanan yan na ang mga nakuda agusot na nakuda niyan so mga lata agusot mga lataw ganang mapia panggulaw laan maningid si kukirukunian piya ko agamatan o agama Islam pantod na maragnang kaya mga ulaw-ula tanong aso pumatay rakatano nadod na aturyan sa kipukuburong tanoron kung balabala kung mga gapatano balabala kung mga lupatano sabab sa sisa kiragawi nagkapakaya kalipatan sa mga kuburo sa barko sa badrakatano nang babali ang mga didal mga walay tupang mga isalindog o mga tao babali niran sa mga kubur tano usar niran ko lang o ano ayamanan yan na mga pada pong gagalbak niran na kalipatan niran din sa kubur yan ang isabab ayan na taral binamatitin sa kubur upagpagingad ayang ko takatitin iran nag-youtube ni diyan kapakapong blablag kaso mga pipiyaw niya mahal na makapsisiringan na silang mambu si kusarga Allah ganang
Pananggilaan tanuagyang kanana mga kubur. Uda mabaluya, ayamanan yan, nalala ng mga manusia. Ubayran pagkadapuy, nagusto mga palanggalanggan. Pananggilaan tanu sa kubur, baka pamumulaan ni sa barang-barang ang mga pamumulaan. Diyan ang mga urip ni Allah. Kaya importante sumagingag na makasibay silang sa kuburan, sabab sagyang kuto. Inirawat tanuto ko ni Kidiyo na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kapag ubay niyan sa mga suhada, gusto niya matay ko mga sahabat yan, nasusabar ko mga kuburan sa isa Madina, na pumbutuan sa Bakiya, na tamando naman tinawlaw doon ng mga Arab, aminiganat kirang Rasul, sumisibay silang sa mga darpap kuburan, si kung barang-barang ang mga ingad, naroon napitin mo sa mga ingad, sa dila ni Payapat sa mga badaniran. La ilaha illallah. Sa tanong sa nasay ni iman to, namunot ko kipapayapa to panikiran tanong, nagusto ka pa kang bibida-bida o mga antangan tanong, nagusto di ka supa-supa ka o makapapanta-pantagar ka tanong, namunot to napiya sa mga kubur, na amanan yan nakyalipatan ang kuta kapag isa-isaon. Dat tanong may isa-isa ko kawawag tanong, na di tanong po may isa-isa ako kapumatay tanong. La ilaha illallah. Gana ni mga poda, mga bandingan, mga urip ni Allah Ta'ala kukula wala kukubur. Kuwaan tanong amanan yan ang mga tumatanong sa ginawa tanong, sukap ko tulungit tanong, kung mga babay tanong, ay pasunggir bisilang kukubur. Nagusukap ko tulungit tanong, kung mga pagari tanong, ada tarutuwa patumbunan silang kukubur. Nagusukap ko tulungit tanong, kung mga itur katanong edad, akap tumbuni kiran kukubur. Nagusukap katuluhitan ako mga redasil tanong, ayamanan yan na pamumuluan sa babayaran ko dunia, kapagkisunggir biyan ko kubur. La ilaha illallah. Amay din ko katambunan sa manusia ko kubur yan, akanawan yan as kanyan nasibis matatago ko kubur. Amabakarian sumatan yan, adod na mailay niya na maliwanag, nagyang kutuwa pakatuwa ta kanyan so kailay niyan, na malapilapis sumalibutong sa sobrang pinamalibutong, na ikayang yan suliman yan na mapriyan sudindingaliyan, na matangkad sa ginaan yan ang yadas kanyan kudunya yan, makaarak sa manuto kubuta. La ilaha illallah. Kadaan din sa babaya ko tamok kudunya, kadaan sa babaya ko kadatok kudunya, kadaan sa babaya ko mga pamilyan yan na gusto lang ano kudubayaan ni manusia kudunya para hiyasan yan sa ayabiyot kudubayaan yan na suamala matian at pagmamalian. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Saan ko tauras na pamakaisian din ng mga malaikat ko pisuso na mga pakaisiran. Ipagisiran o nagyang kutuwaman yan na sunabin yan. Ipagisiran nun sa tuwan yan. Ipagisiran nun sa kitab yan. Ipagisiran nun sa agaman yan. La ilaha illallah. Naso mga pipiyayamal na ayab na manumbag na sa mga maliran. Saya ko na tuhaniran na sa Allah. Naya ko na nabiran na sunabitan wa Muhammad asugu Allah. Naya kitabiran na sa Quran. Naya gamayiran na sa Islam. Wait, nasukman sa mga raratay amal na umanipakaiso ng mga malaika na pagkatalang sa panikiran na uyang kutuwa pagka puputay sa mga akaliran sa dilan binuto kasambag sa badong pagkagagawa sa mga dilairan sa doon na magturuiran si kulangwan ng mga pakaisakiran ng mga malaikat doon na misimbagiran ng malakubo arwar sa mga ribat na ipuon rodong nasiksaan sila ng mga malaikat na pamuntol niran ang mga mga bantol apun sa mga putaw at pagkudog. La ilaha illallah. Nasiksa doon na malipudit sa doon sa kabangkit ako dunya. Sukman suhaman niyan na mga siksa si kukubur na padasiksa kukubur adyang kutakat pakataling umuno apoy amanan yan na patutunyan sumurga pa adyang kutataw amaratay amal kukubur. Gusto ka pakataling umuno mga nipay amanan yan na iputunay ranon so kasupit adyang kutu ang mga bisa madadalim ko mga lawasiran
Di alam kiran wala apan tagbo sa siksa ko mga tao si kusuldo kubur ada bilang atau sa dunia. Siksa ko mga barabusa ko wala agyang ko takapakataling makirano mga nipay. Ako na ubarataro mga nipay sa dunia. Pa mga nipay ito apilala ka tumitindig si kukubur. La ilaha illallah. Gusto ka pakataling umakiran agyang ko to ang mga paul dun si kukubur at bagi-bagi nilang sa mga anggota niyan. Sabab sa kagiya kaya taamaniraan ada alawan niya na malambo. Kamadadalam kulas yan sulangon na malambo ang mga panganangkam. Kaya nang maharap mo Allah sumanusia sa oras ito na niyatang ko doon sa ginawa niya na niya kasindit doon. Sigo kaya sagodun ko yag sa dunia doon yan mausar ko simbak wallah. So kaya sagodun pinggay sa kaurasan kaya dunia ko umurian ada niya nun masimba sa Allah. Gusto kaya sagodun pisilunganan ko umurian ada niya nun mabantog sa Allah. Gusto kaya sagodun uragon ko mga umurian adan yan maswaswat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganang diyan ka na nakapapatudal mo tao si kukubur na diyan din kada sa dayon sa pakadadayon ay abo ka kadaon o mga manusia kukubur na may kamaw masubangkit ano taling umagyang kutakaturo Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ila فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. Sa isang kutamasa na sulangit na matatakdan sulangit mana gitu sa bangkit na sa mga bituo na may kayang bersiran din mana gitu sa bangkit na sa mga ragat na manulapay sirandan na sa mga kubur na may kandir din sumikukubur ko di dalmian. La ilaha illallah. Dito rin sa bangkit akapakawaw mga tao ko mga kubur yan apakambuot sila nun nalangon sila matatalandiyang iron tabu sa mga tao ang mga pipiyay amal agyang kutaalaon sila ng mga malaikat anditar na mga pipiya ay pagampaga na makapumbuat ko kubur ko mga manusia na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inalaw Jibril aguso Mikail aguso Israfil aguso amanan yan na mga malaikat wallah. Inalaw ran si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga anditar na mga pipya aguso pupugdaan yan aso Rasul sallallahu alaihi wasallam na amin itusom ko kubur yan natitindigan at tihaya nagyutoy minito usun o mga ala mga malaikat wallah. Giyanan so mga niyawa mga manusia na niyakasayan siran sa mga papanok niyakasayan siran sa mga tarapa na pilayon siran ko langit adi siran di merumba-rumba di siran di merumpa-rumpa kapagpagulubaan niran sa mga badan niran sabab sa makapagtipis niyawa uso badan kapag imbestiga rin siran wallah si ikwalungan ni Mauri. Giyanan maurip na Allah pamanintan ko Allah dito na marasay ko kubur. Ya Allah napaninamir ka adiyan ibu ko palagyan so kapatay napaninamir ka ya Allah abaluyang ka sa mga kuburan niya isurong Diyos surga ka baluyang ka sa pagampaganay akagagawi akasigabir kami o amanan yan nakakutagyan ni kukubur baluyang ka sa pagampaganay niya gawi kukubur akapipya ginawa ya Allah baluyang ka sa pagampaganay ni kukubur akapakasambag ko mga pakaiso mga malaika baluyang ka sa pagampaganay ni kukubur amanan yan na may lani sa surga ani ko surga na may promise ra kaniya mga malaikat wallah mga malaikat ka aro kani pakataros ya Allah tapiin kaming kasi ko mga tao aliniwanagan ka sa kuburyan gusto mga tao biluhin ka surumbi o surga ka sa kuburyan. Allahu Akbar amin ya Rabbal Alamin. Ya Allah pumangninamir ka ay misilingan nani ko mga kuburami na sa mga pipiyay amal pumangninamir ka ya Allah aso kuburami na pakauladan ka nagupakadayaan ka sa mabaluis kanyan ayamanan yan na maday adar pa
sa di mi din makduso kaya ganati ani ko mga pamilya ni gusto dunia ani amanan yan na kinitugali na mi kukubur at na nami kumana na merka aso mga loksami gusto mga pagariani gusto mga boboami mga wataami ani amatay amadadal mo sila ni manto kukubur na pumangani na merka ya Allah aliwanagin ka sa mga kuburiran